Okay, I'll be discussing ito pong major fungal diseases ng sugarcane. First is yung Pokkah Boeng, Red Rot, Rust, Downy Mildew, and Smut. So, paano kumakalat itong mga diseases na ito sa ating taniman ng tubuhan? So, by wind or through rain splashes and runoff, wind-blown rain. Some are transmitted or spread by insects, lalo na yung ating mga virus diseases. Para sa mga soil-borne diseases naman, malaking factor yung irrigation or flooding. And of course, yung pagkakaroon ng contaminated seeds or infected planting materials for sugarcane, yung ating mga cane sets. And then by animals, and then yung ating mga farm machineries, mga cutting implements, knives, pruning shears. So, means din yan sa pagkalat ng sakit. So, and we know na kapag na-develop na yung sakit o mataas na yung incidence or severity doon sa area na, so it will result to lower quality ng ating produce, ng ating cane. Quality, yung sugar recovery, so maapektuhan din yun, lower quantity, and then definitely it will result to a decrease ng income ng ating mga planters, ng ating farmers. Okay, so let's proceed sa fungal diseases. So mahalaga na tama yung ating diagnosis sa mga diseases para malapatan natin ang tamang management strategy. So, ayan. First, itakal muna natin tong fungal disease na caused by Fusarium, which is Pokkah Boeng. So, reported losses is about 40.8 to 65% sa production. And we can see here now we have 4 phases ng symptoms na observe natin kapag infected ng Pokkah Boeng. First is the chlorotic phase 1, which we can see here yung symptom ay chlorotic patches doon sa base ng mga young leaves. So, ayan, makikita natin yung parang white patches doon sa base ng ating dahon. And then the chlorotic phase 2 involves yung apical shoot na nagkakaroon ng distortion. And yung spindle, meron tayo makikitang yung mga itim-itim or necrosis. And then the third phase is itong pagkabulok na ng mismong apical shoot or the top rot phase. And then itong knife cut phase naman ay makikita natin o ma-observe natin sa cane mismo. Yung internode na shorten, tapos may distortion, and then may makikita tayong necrosis. So, paano na-spread itong disease na ito, fungal disease na ito? So, via, wind-blown rain. So, kapag ang ating ding pinagsimula ng ating tanim ng ating ay yung infected cane cuttings or cane sets, no? Tapos, isa ding na report na tulong sa pagkalat ng sakit na ito ay yung pupae at saka adults ng sugarcane stem borers. So, ayan. So, ito yung itsura pala kapag ito'y kinulture sa laboratory. So, sa growing media, hindi lang ito kulay. Usually kasi pag Fusarium, di ba, ay violet magenta yung color. Ibang culture media yung ginamit dito. And then, ito yung itsura ng conidia, hyphae fungal structure kapag sinilip natin sa microscope. Okay. So, paano ba i-manage itong sakit na ito? First, magandang magsimula talaga kung mayroong available na resistant variety. Okay? And also, na yung disease-free planting materials, yung mga cane sets natin ay hindi infected. And then, if we observe yung ganitong disease plants na sa ating taniman, ay mahalagang ma-root out or matanggal na natin. And kapag tinanggal natin ay hindi lang itatapon sa katabi lang din ng farm natin kasi it will serve as inoculum. So, yun yung magiging source. Nandun yung mga spores, ganyan. So, magandang baon or pagsunog. Okay. So, meron ding na Biocon agent for this fungal species, yung Trichoderma. And then for the fungicide application naman, we have the Copper Oxychloride. Okay. So the second fungal disease na itatakal natin is yung tinatawag nating red rot. It is caused by several fungal species, yung Colletotrichum falcatum, and then 2 species ng Fusarium, and then Glomerella tucumanensis sa ibang mga reports. So ayan. So ang distinguished
ang characteristic symptom na observe natin is yung reddish spot or reddish dito sa may midrib. May discoloration dito sa may midrib and nag-elongate siya, at kung mapapansin din natin kapag medyo severe yung red spot doon sa midrib, ay merong gray center doon sa may gitna nung red spot or red streak na. And hindi lang sa dahon, sa midrib ng dahon mapapansin yung symptom, but also when we cut yung cane, so may discoloration tayo mapapansin dito sa sa vascular bundle, and ito yung itsura din kapag hinati natin yung cane lengthwise. Okay. So ang reported yield loss is about 30 to 50%, and yung mode of spread, kasi yung spores nitong Fusarium, ng Cole, yan ay nag-retain yung Fusarium sa soil din. And then kapag ginamit natin ang infected cane sets, so yun yung isa sa pagkalat ng ating sakit. So paano i-manage itong red rot disease ng sugarcane? So kagaya ng nabanggit natin kanina, parang halos lahat naman yung importance ng paggamit ng resistant variety kapag available ito, and then yun din early screening, so makita na yung mga cane sets ba natin or may infection na ng red rot para hindi na din kumalat. Actually, sa isang project namin with Dr. Fred de la Cueva, yung survey sa lahat ng sugarcane areas dito sa Philippines, itong red rot ang pinaka prevalent sa lahat ng sugarcane areas sa buong Pilipinas, kasi parang halos lahat mayroon kami napansin na red rot, and then maraming varieties ang affected nito. So another way to manage it ay yung hot water treatment. So usually ay 50 degrees Celsius na papakuluan nga sa tubig, tapos for 2 to 3 hours. So may naitala din na pwedeng gamitin as Biocon, mga plant growth promoters like Trichoderma, mga fungal species Trichoderma, at saka may iba pa, pero yung isa pang bacterial ay Pseudomonas fluorescens. So for the fungicide application naman, meron mga available na itong mga active ingredients natin, azoxystrobin, difenoconazole, thiophate methyl. So ayan. The third fungal disease that we'll be tackling is the sugarcane rust, caused by different, species ng Poxenia. So we have here yung melanocephal at saka kuni, yung nagkukas ng brown rust at saka yung common rust. But more or less ang symptom niya na mapapansin natin, so ayan, parang patchy sa top view ng leaves. So tapos kapag sinilip natin yan sa ilalim, yung reverse side ng leaves, makikita natin yung mga spots or pustules na ang kulay ay nag-range from brown, orange, so mostly ay parang dark orange, ganyan, at nag-reddish minsan. So ayan, tapos kapag hinipo nyo yung ilalim na yan, may makupasin yung powdery. So actually yun yung spores. Kapag sinilip natin yan under the microscope, ito yung itsura. Itong picture sa left side. So ang yield loss na i-record due to this disease is about 10 to 43%. So depende sa severity doon sa ating taniman. So, paano i-manage ang ating itong rust disease ng sugarcane? So, again, yung importansya ng paggamit ng disease-free planting materials, healthy planting materials, cane sets, resistant varieties, and sanitation. Kasi sanitation in terms of yung mga weeds din doon sa ating field. Kasi itong mga weeds na ito or other para maging alternate host ng ating rust fungus. So ensure din na pagkakaroon ng adequate supply ng water during growth period, because dry condition or
yung ganong condition sa ating taniman ay conducive for spore production ng rust. So mas gusto nila yung dry. And then for the chemical application naman, we have yung mga fungicides na combination ng contact at saka systemic. So we have the pyroclostrobin and epoxyconazole, and then azoxystrobin and difenoconazole. So kailangan ng systemic fungicide para ma-penetrate kasi nasa ilalim halos lahat yung yung mga pustules karamihan. And nandun yung mga spores. So, ayan, kaya combination ng contact and systemic fungicide. And then for the fourth fungal disease na tatakal natin ay yung SMAT, caused by Fusarium, Citaminium. So, makikita natin yung ito ang distinguishing characteristic talaga ng SMAT. So, yung whip-like structure, yung spindle ay naging itim na. So actually yung nakikita nating blackening ng spindle ay yan na yung spores ng SMAT. Okay. So kung mapapansin din natin dito, ito hindi lang masyadong evident kasi madaming mga dahon pa pero ayan, SMAT ito din sa taas. And mapapansin natin na isa pang symptom ng SMAT ay yung grassy shoot appearance noong ating sugarcane. And kapag na-infect na ito at early stage, so mahirapan ng maka-produce ng maayos na cane. Okay? And stunted na din yung growth. So kapag sinilip natin yung spores, ito yung itsura. Dark brown yung kanyang spores. Okay. So, ang yield loss pala ay mga 62%. So, malaking bagay kapag malaking loss ito sa production if mataas yung infestation nitong disease na ito sa sugarcane areas natin. So, ayan, yung paggamit din ng resistant variety. And then, rugging out of heavily diseased sugarcane. And then, planting yung ating disease-free seed sets, and yung practice ng hot water treatment ng ating mga cane sets. And then ang advice ay about 40 hours, 24 hours na sara ng water, nakababad siya, and then hot water is 50 degrees Celsius for 3 hours. And then after ng hot water treatment, mahalaga din na magkaroon ng fungicide deep para maprotektahan naman kasi magsasoften yung bud doon sa cane set natin. So mahalaga maprotektahan yun kasi vulnerable yun for infection. So kaya may fungicide dipping tayo dapat gawin. So for the last fungal disease is yung downy mildew caused by peronosclerospora. Okay. And ito ay remarkable din talaga yung symptom nito dahil kapag binaligtad nyo yung dahon ay makikita tayong mga pulbos na kulay white. Ayan po. So actually yun yung spores ng downy mildew. So sa ilalim ng dahon ng sugarcane. So ang yield loss na naitala is about 40% ang production losses. And then, isa pang symptom na mapapansin natin, may bukod dito sa ganitong itsura sa ilalim ng dahon is kapag severe na din, may splitting. So ito yung basically sa IPV. So hawak niya yung isang sugarcane na affected ng, yun nga, merong downy mildew na yung splitting doon sa dahon, lalo na sa may padulo ng dahon. So mapapansin natin yun. Mataas ang ganitong klase ng downy mildew sa Cebu, napansin namin. So ayan, as yung symptom ay nagpo-progress, makikitaan din natin noong yung reddish or brownish discoloration doon sa dahon. So, yung management strategy natin, yun nga, yung
pagpili talaga ng resistant variety na itatanim, then sanitation, and disease-free cane sets, and then yung marami naman tayong fungicide registered sa FPA for downy mildew.